RJ! Hinaan mo! So guys, yan. Ano daw kami, mag-e-end na kagad guys. So, excited na ako. So, punta tayo dun sa ano. Ayan. So, tara. Guys, ayan, malalakas na yung atin. May mending na kasi guys, meron na tayong villager na may mending. Ayan, tara. So, tinanong ko kung nasa na sila. Hindi ko nag... So, wala pa sila sinasabi. Pero balik tayo dito. Baka andito sila. So, ayan. Tara guys. Yan. Dito si Pix Place. Ayan. Ayun, nandito sila lahat. Ayan. So guys, ngayon, ayun. Dito guys, napunta yung Ender Pearl. Ayan. So tara, diretso lang tayo dito. Guys, ganun yung gagawin nyo dapat. Ayan. So may kinakraft pa siya. Ayan. Mukhang wala enchant yun. Ay, may enchant pala yung armor ni Diana. Tapos ayan guys, meron hindi ako nakapag dapat pala nag-ano ako ng golden apple guys. Pero okay lang guys yan. So ang magiging kalaban lang naman natin talaga dito guys ay yung yung Enderman, kasi pag natignan mo sila sa mata lagot ka na. Lagot na. Patay ka doon. Guys, lagot ka talaga sa Enderman. Wait, what? May ganito dito. Oh, sorry. Yan. Oy, dito nga guys. Dito nga sa baba. Whoop. Guys, dito nga sa baba. Magdidig down tayo guys. Ay, hindi pala dito guys. Sumabog. Wow. Ginamit mo kasi ng ginamit. May creeper guys sumabog. Di man lang tayo na damage guys. Kasi may blast protection tayo. Patay. Kita niyo yun. Sobrang lakas natin. Hindi. Nasaan na si Deno? So, tulungan natin siya. So, kakawa guys dito yung yung mga hindi nakasama. So guys, babalik na lang sa inyo guys pagka nakita na namin yung stronghold or pag baka doon na yung stronghold sa baba. Let's go. So guys, ayan, habang nandito tayo kailangan guys mag-ingat natin. Mag-ingat na tayo guys. Kasi nung nag-wither fight guys, panoorin niyo yan. Namatay ako doon. Nasabugan yung items ko. So, nawala. Ayun. Pero, ito. 1391. Tapos, 716. So, kasi dito makapag-antay. Pwede lang kita kasi dito makapag-antay din. Kasi ito guys makapag-antay isang lag na. Dapat guys mag-iingat tayo dito guys. Pagpasok natin sa end, mag-shift kagad tayo guys. So sana hindi tayo pagtripan ng mga to. Tape.
Pero ayan nga guys, nandito na kami at kumuha kami ng sand. Paano ka kung bakit? Tapos ayan, nagawa kami ng glass bottle. Actually guys, nakakuha na naman ako ng achievements na tawag dito. Ito, you need a mint. Yan. Tapos, yan. Yan lang naman yung mga Mas madali nga ba dragon sa wither guys? Hindi ako sure kasi sa dragon namatay ako doon. Tapos sa wither guys namatay ako tas nawala pa items ko. Actually guys, ang masakit lang naman sa wither boss ay yung tawag doon, yung poison niya, yung ito may rabin pa dito. Tawag doon. Basta guys. So, babalik na lang sa inyo guys pag malapit na kami. Or baka may nakita kami village tapos baka doon na yun. So, let's go. Guys, eto na yung stronghold. Ayan na guys yung stronghold. Oh. Ang babaw niya guys. Teka, baka makapirit tayo. Ayan. So, ito na guys yung stronghold. Napakalupit. Sobrang lupit. Ay, skin ko yun oh. Paano mo yan naging skin? Di ko naman yan ginagamit oh. Hoy, sabihin mo. Pero ayun nga guys, hanapin namin dito yung stronghold. Nasunod lang ako dito kay Deno. Denaga yung pangalan niya. Actually guys, kahit naman. Deno lang yung pangalan niya dito. Bakit bawal? Talagang Dena yung pangalan niya dyan. So, mali ako. Ganun na pro. Ilalim to guys. Village. Kunin kaya natin to. Bakit hindi to makuha? Ito na nga lang guys yung kunin natin na yan. So, hanapin lang namin guys dito yung yan, tapos 1203. Yan. So, akit tayo dito. Yan. Opo guys, mahirapan tayo nito Guys, kaya bagal tayo guys malunod, may respiration 3 tayo. Chest. Nice. Pero hindi naman natin yan masyadong kailangan. Kunin lang natin yung laman doon ng chest. Ito, anong meron dito? Sana guys hindi tayo mahirapan sa paghanap ng portal dito. Pero guys, mukhang nahihirapan na nga sa paghanap dito ng portal Uy, ito nandito. Ay. Ayan. So, dito na naman tayo. Baba tayo dito guys. So guys, pagka may nakita kayong ganyan, hagdan. So, imine nyo yan. Ito mga guys, may daan pa yan sa likod. Kita nyo yan. Walang kwenta. Pero yan nga guys, minsan sa ganun ay dahil nakita natin to,
Nasaan na yung chest dito? Ayan. Depth Strider 3 at saka product. Kunin rin natin guys yung mga book dito. Kasi kailangan din natin yan sa future yan. Ay naku po. Nasaan na yung hagdan dito? Ito. Kasi guys dito sa mga hagdan na to, meron pa yung dito. Chest pa. So, kaysa maunahan pa tayo nila. So, tapos unbreaking 3. Nice! Okay yan, men. Okay yan. So, meron na tayo dito, guys, infinite na book. Ganyan lang natin yan. So, kinukuha ni Sinowi. Sinowi nga ba yun? Ayan, kunin rin natin yan. So, kinukuha na naman yan ni Sinowi. So, let's go na guys. Ito guys, nakuha na. Yan, nakakita na natin yan. So, dito tayo. Ito. Uy. Pero wala nang laman. May tayo dun guys, bababa. So, dito guys, sa stronghold na to ay marami ka dito guys makukuha. Katulad ng libro. Mga items guys. Yan, pero baba tayo dito. May feather falling 4 tayo. Kaya mahina ang damage niyan. Katulad na sinabi ko sa inyo. Kaya natin yan. At wala na ulit kwenta. So, tara na ulit. Dito tayo. Dahil dito ay may... Nakita ko na! Nalaglag siya. Nalaglag siya, men. Nalaglag siya. Sorry. Sorry, man. Sorry, man. Ito nga. Si Pix. Naiwanan. Susunugin natin dito guys yung items na hindi natin kailangan. So mag-ingat tayo. Baka mapindot natin guys yung ibang item. Yun pa naman yung siguro baka yung shift tayo guys. Shift tayo pagka So guys, kahit anong mangyari ay hindi mo yan masisira. At may pangalawa pang stronghold. Kung masira mo to, may pangalawa pang stronghold guys. Or marami pang stronghold. So ayan, bubuksan na namin to. So iniintay mo natin si Pix. Ayan. So kailangan niya ng ritual. Yung tawag doon. Yung pinagbabawal na ritual guys. Yan, ganyan yun. Ba't may soul sand pa dyan? Ayan. So, tara na guys. Dito tayo. So, pasok na tayo guys. So, tapos guys, pagpasok natin dito ay mag-shift tayo. So, iwasan din natin guys dito makahampas. Kasi pag nakahampas tayo dito guys, wala na, talo na tayo. So, uy. Naglolo ko yung ko. Naglolo ko yung controls ko. So, sana guys, hindi magloko yung controls ko. Kasi pag nagloko to, alam na. Ano ba yan? Kakapasok pa lang
galit sa atin guys yung Enderman. Galit sa atin, galit sa atin. Galit sa atin yung Enderman. Huwag kayong magagalit sa akin. Hindi ko kayo na ano. Nakakulit naman na Endermans na to. Pinapatay ka agad nila guys. Kasi ang lalakas na ng item. Ang kulit niya ha. Nasaan ka? Lumabas ka. Natamaan din kita. Ang kulit-kulit mo. Dito. Isang ano mo lang. Dalawang hit ka lang. Weak guys. Weak yung dragon. So sapulan natin yun. Di ko guys alam kung nakukuha yung ano. Yung crystal gamit may shield touch or kahit wala. Yun, sapul. So, focus muna tayo guys dito. So, hindi muna ako magsasalita siguro. Mas ba pa ako? Wala pa naman electric pan dito. RJ, magdala ka nga dito na electric pan. Please. So, hindi na natin kailangan... Ayun. Meron pala dong ano guys. So, akitin natin yan. So, ayan. Sige, akit mo pa ako. Nice one. Tapos, pasabugin natin yan. Masakit. Wala pa naman akong fire protection. Pero may blast protection ako. So, kahit guys, malaglag tayo dito. Kasi di tayo nag-clutch. Pero okay lang yan. May Dragon's Breath dito. Kunin na natin yan. Hindi tayo nakakuha. Dito, may Dragon's Breath dito. Kunin yan. Wala naman tayo nakuha. Nagalawan yan. So guys, kahit patay na natin tong dragon na to, wala na tong gagawa. Ay, ito yung Dragon's Breath. Ayan. Get. Ay, nakuha na. Nakuha na. Ang lulupit naman ng mga to. Ang bilis ng kamay. Hindi ako, wala pa na nakukuha. Oh, nakatakas pa. Isang hit ka na lang ng bow ko. Pag natamaan ka, patay ka na. Kukulit nyo, Enderman kayo. Tapos ko si Snowy. Naku po. Hindi man lang ako guys nakakuha ng Dragon's Breath. No? So guys, ang dragon, matagal na yung, matagal yung diyan ka pa nagpunta. Uy, iisa yung nakuha ko, tapos papatay na ako. Uy, anong ginagawa niyo sa akin? Mamatek ko, Kasi yun, may So, ayan, yung dragon. Ano ba? Ayaw mo ba bumaba dito? Natatakot ka? Dahil sa bumaba ka, deads ka na. Oh, kita nyo yun guys, ang lalakas ng armor namin. At ng sword namin. Yeah, boy. GG naman. So, ikot-ikot tayo. Ritual. Ay, bumalik ka agad guys. Ba't ka bumalik? Alam mo yun. Ay, naku guys. Bumalik.
So guys, hanggang dito na yung video natin at next video na yung guys yung yung pagkuha natin ng elytra. Kasi guys, next video na yan guys. Kasi siguro bibili muna ako sa kanila guys ng elytra. Pero nakaka 20 minutes pa lang tayo guys. So itutur ko muna kayo. Wala na daw siyang blocks. So itutur ko muna kayo guys. Ayan. Konting tour lang guys, konting tour. Ito shop namin guys yan. Yung Pure Gold shop namin yan. Ang tinda namin dito, ano ba naman? Owners yan. Nandito yung pangalan ko kasi isa naman ako sa owner. Yan, may bumili ng fish. May bumili guys ng fish. So kunin natin yan. Subscribe ko to Janier PH. Sige, mag-subscribe kayo guys sa kanya. Pure Gold. Ganda. Subscribe to Janier PH. Ano ba yun? Namimigay ng diamonds. Tapos ito, bone. Refined bone. Oh, diamond. Oh, nice. So, ito. Tapos dito, wala pa naman benta dito guys sa iba. Ay, naku po. Tapos ito ay trident. Ayan, so tara. Punta naman tayo dito sa, yan yung bahay ni Pix na hindi pa tapos. So, hindi ngayon nagpo-post si Pix Drill Pace, guys. Kasi, tinatamad daw siya. Ayan. So, ito pa rin yung bahay natin. Ayan, ito yung secret base natin. Na, na wala pa ng progress. Ayan. So, mamamatay na daw so guys, nakita niyo, hindi man lang tayo namatay. So, ba't tayo bababa dyan? Kasi wala naman tayo dyan makikita. At ito nga pala guys yung ko. Nandito yung room ko, ayan. So, itong tabi na natin yan dyan. May Riptide tree tayo. Ayan, may Riptide tree tayo. Pero tara na. Tara na sa sa ibang, hindi na tayo papasok guys sa, sa ibang. So guys, mamaya ko ay tutur sa raid farm. At kita nyo naman guys yung level ko. So tingin nyo guys, saan ko yan nakukuha. At guys, kita nyo yung Dragon's Breath. Dadalawa lang yung nagawa natin. O yung nakuha natin. So tara, pinapawisan na ako dito guys. Pawis na. Kasi electric pan. Pero okay lang yan guys. So tara na dito sa city kagad. Ang lupit naman. Ay shit. Ang lupit naman ito. So mag-offer tayo guys. Mag-offer tayo na. No. Yan. So nag-offer tayo guys ng elytra na 64 dayas. Nakita niyo yun. Yayamanin tayo. So, tignan natin kung sino kakagat dyan. Tapos, guys, yan yung papunta sa raid farm. Na kanina, guys, hinampas ako ni Deno. So, nalaglag ako sa lava. Tapos, kaya pala hindi ako makagalaw, guys. Nakashift ako, guys. Nakashift. Baka nakasneak, guys. So, ayun. Pero, guys, nabuhay pa naman ako kasi may totem ako. Ako. Swerte na lang, guys. May totem pa ako, guys. Na nakuha doon sa raid farm. So guys, hindi pa naman ako nag-AFK doon. So, ayan. So, hindi pa naman tayo guys. So, papakita ko rin dito guys sa dito sa dito sa drone natin, sa mga farm natin. So, papakita ko sa inyo guys yung So, dahil guys, magkaka-elytra na sila. Wala naman dito masyadong item. Ayan. So, tara dito guys. So, mamamangha kayo sa makikita nyo dito guys. So dahil wala pa naman silang creeper farm or as in parang kami pa lang yung nakagawa ng creeper farm. Ito guys yung gunpowder ko. Nakikita nyo napakalupit. Ito guys. Inakaw ko yan sa raid farm.
Tapos may 44 na emeralds. So actually guys, dalawang ano na lang. So wala. Tapos guys, yung suspicious 2. Nung nawawala ako. Tapos, naggawa-gawa ako guys. Ang lag. Ang lag guys, ang lag. Sobra ang lag. Bakit ang lag dito? Parang wala namang pigment na nag-i-spawn. Bakit ang lag? So guys, yung nakikita nyo yun ay tree farm yun. Alam ko na guys kung bakit lag. So isosolve ko muna tong lag na to. So babalik na lang ako sa inyo guys pag tapos ko na to isolve itong lag na to. Let's go. So guys, pagpunta natin dito, yan, laglalag tayo. Pero ang bilis ng level guys. Ayun, nawala na yung lag. So naglalag lang siguro guys dahil sa level. At ito guys, yung diyan kami magluluto ng ano. At ito yung mga rotten flesh, ang dami hanggang dito yan guys. Yan. Tapos ito may beacon. Yan. Kasi guys, yung sa wither boss. Tapos ito tree farm. Ayan. So medyo naglalag pa rin tayo. So marami na doon villagers. Galing doon sa villager breeder doon. Ayan. Tapos tara dito guys. Oops, naglalag tayo. Suswerte na naman. Pasalamat kayo, wala ako dyan. So hindi ko alam guys kung may may kakagat doon. So ito yung sugarcane farm. Ayan. Para pang trade doon sa mga villagers. Tapos ito yung yung bee farm or honey farm or something. Tapos ito guys yung yan yung mga villagers. So guys, tatanong nyo kung saan nanggagaling yung mending ko. Tignan nyo naman guys yung mga ko yan. Sharpness, mending, ayan. Tapos ito guys, wala pa yung mending kasi bibili pa ako. Tapos itong shovel ko may mending na rin yan. So tapos itong mga armor ko guys, may mending na rin yan. So dito guys, meron ditong Depth Strider 3, mending and silk touch. Tapos ito Fortune 3, ito wala dyan. Si pinatay ko. Yan, kasi ang pangit ng niya, ayaw niya nag-change ng position. Tapos ito guys, yung paper. Ayan guys, yung paper. Nandito guys yan sa taas. Ayan. So, ayan. So, tapos guys, kunyari, ayan. Kunyari, papa-XP ka doon. Tapos, pagka pa-XP mo, nag-level 30 ka. Enchant ka dito. Ayan. So, ito, mga laman yan ilapis lazuli. So, naglalag tayo. Di ko alam kung bakit tayo ay sobrang lag. Ngayon. Ang lag natin ngayon, guys. So, guys, hanggang dito na lang yung video natin. At kung di ka pa nakasubscribe guys, so talaga malag dito. So, yan. So, kunin natin yung XP dito. Tignan natin kung ano magiging level natin. 75. Ayan. 75 guys. 75. So, layo tayo dun guys. Layo tayo dyan. Para mawala-wala man lang yung lag natin. Tapos, ayun. So, wala na yung lag natin. So, ano na tayo? Ayan. So, magpunta tayo dito. So, guys, yung yun, yung Ender Dragon Fight, guys, ay walang clip yan, guys. So, hanggang dito na lang, guys, yung video natin. Kung di ka pa nakasubscribe, guys. So, susunod ko na lang kayo, guys, na, yung ang dami na kagad nila guys. Ang city, talo na tayo dito guys. Mukhang wala na tayo dito guys. Makikita makikita NCT kasi puro na na nila. Puro na punta na nila. Yan, kakaawa naman yung ibang yung walang di pa nakapasok. Kasi guys, ang gulo naman nun. Ba't pa kasi tayo ng gulo pa dahil sa level na yun. So pero okay lang naman yun guys.
Meron naman tayo XP farm dito. So hanggang dito na lang guys yung video natin. At kung di ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na. And hit mo na rin guys yung notification bells. F, malaking F. Malaking F. Ayan. Guys, ayan. So katakawan guys sa Elytra. So guys, kung ako, hindi na ako mag-ano guys. So ibaback up niyan guys. Okay. Ibaback up niyan guys. Yung ibaback up niyan para bumalik yung items niya. Pero guys, sana hindi niya na i-back up. Or i-back up na guys na ano. Ayan. Nag-quit siya. Pero guys, kunyari lang yan, ibaback up niyan. So guys, hanggang dito na lang yung video natin guys. At hindi matuloy-tuloy yung ending video natin guys. So hanggang dito na lang talaga guys ang video natin. At kung di ka pa nakasubscribe guys, ay pause na ako. Kaya mag-subscribe ka na. Nagpapapause ako guys para sa inyo. Yan, kung di ka nakasubscribe, mag-subscribe ka na. And hit mo na rin guys yung notification bell para lagi ka updated sa bawat video na i-upload ko. Gaya nito. Goodbye! Goodbye guys! Salamat sa panonood. Thank you.